Maliban sa dinarayong beaches ng Mimaropa, isa sa lumalaki at magandang source ng alternative income dito ay ang mushroom production. Bukod kasi sa nakukuhang nutritional at health benefits sa mushroom dahil mayaman ito sa vitamins, minerals, and fiber, maraming masasarap na lutuin ang maaaring gawin sa mushroom. Kaya naman masasabi nating patok ang mushroom sa dumaraming vegetarian at healthy eaters ngayon. Halina at sabay nating i-explore ang iba't ibang mushroom dishes na inihahain sa specialty restaurant, hotel o sa mga convention o fora. Mushroom Lumpiang Shanghai. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa Lumpiang Shanghai. Cooking procedure. Haluin ng mabuti ang lahat ng ingredients sa bowl. Ibalot ang 2 tablespoon na mixture sa lumpia wrapper. Iprito hanggang maging golden brown. Ipak at ilagay muna sa freezer pag di pa ihahain. Mushroom tempura. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom tempura ay cooking procedure. Hugasan ang fresh oyster mushroom. Ilubog at irolyo ang fresh oyster mushroom sa i-prepare na breading mixture. Iprito hanggang sa maging golden brown. Gumamit ng paper towels para maalis ang sobrang mantika sa pagkakaprito. I-serve agad pagkaprito. Mushroom jam. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom jam ay hugasan ang fresh na mushroom at i-chop. Takali ng tama ang mushroom at ang sugar. Haluin ng mabuti ang lahat ng ingredients. Pakuluan ng maigi at dahan-dahang haluin hanggang sa maging malapot at magkaroon ng jam na texture. Kapag malapot at luto na, ilipat sa pre-prepare na jar habang mainit pa. Mushroom omelette. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom omelette ay igisa ang onion, garlic, tomato at mushroom with salt and pepper. Batihin ang itlog at ilagay ang ginisang mushroom mixture sa frying pan na may itlog at i-roll habang niluluto gaya ng ginagawa sa mga ordinaryong omelette dish. Mushroom burger. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom burger ay hugasan ang mushroom at i-chop. I-mix lahat ng ingredients sa isang malaking bowl. Magprito ng tamang sukat na patty para sa isang burger. Pagluto na, i-ready ang bread at ilagay ang patty. Pwede din lagyan ng cheese, lettuce, kamatis at pipino ang burger. Mushroom steak. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom steak ay igisa ang onion at garlic. Then ihalo ang oyster mushroom. Isisa ng soy sauce at calamansi. Lagyan din ng bell pepper and potatoes. Optional. Mushroom adobo. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom adobo ay igisa ang onion, garlic at mushroom. Lagyan ng konting vinegar, soy sauce at i-season ng konting pepper at sugar. Pwede ring lagyan ng laurel leaf. Idagdag ang bell pepper. Mushroom sisig. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom sisig ay
Igisa ang onion, garlic at sili o green na pangsigang. Ihalo ang finely chopped oyster mushroom. Ilagay sa sizzling plate ang mixture. Lagyan ng isang itlog. Mushroom pesto for pasta. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom pesto for pasta ay: unahing lutuin ang chopped na mushrooms. Igisa ang garlic at mushroom at ihalo ang lahat ng mga ingredients. Sa separate na kaldero, pakuluan ang pasta. Ihalo ang lahat ng ingredients sa nalutong pasta. Mushroom bomb. Ang mga ingredients na gagamitin natin para sa mushroom bomb ay: durugin ng mabuti ang patatas pagkatapos pakuluan. Bumuo ng bilog na kasing laki ng palad at i-press. Ipalaman ang cooked oyster mushroom. Isarado mabuti ang binilog na potato balls. Tapos ay irolyo ito sa seasoned flour na may paprika. Iprito ang mga nabuong bola sa medium heat. Malinamnam at masustansya. Mainam na alternatibo sa karne. Yan ang pamaypay na kabuti. Dahil sa laki ng produksyon at mababang puhunan, malaki din ang pag-asang lumago ang kabuhayan. Tunay ngang, sa kabuti, ang buhay ay bubuti.